Hello everyone! Welcome to my channel. Ngayon magluluto tayo ng ginisang sitaw. Ang mga gagamitin lang natin, 300 grams na lempo, 400 grams na sitaw, kunting bitchin, asin at paminta, 2 medium na kamatis, hinog, sibuyas, 2 piraso, bawang, kalahati lang nito guys, bell pepper, mantika, at patis. Hugasan lang natin ng maigi yung karne. Kasi nilalangaw to sa palengke guys. Kailangan pag bumili kayo nito, yung may medyo taba. Ilagay natin una yung karne guys. Sorry, nakalimutan ko. Hindi pala tayo gagamit ng mantika. Kaya nasabi ko kanina na may mantika. Palalabasin natin ang mantika nito. Yun ang gagamitin natin panggisa. Pag pinapalabas mo yung mantika niya at yun ang panggisa mo, mas masarap siya. Ipa-brown-brown lang natin ng konti, guys. Ayan na guys, golden brown na. Lumabas na ang kanyang mantika. Itabi lang natin. Lagay na natin yung bawang.
Hindi na talaga kailangan na maglagay tayo ng mantika, guys. Kasi yung mantika na niya, kasya na yung pamisa sa kanya. Bango ng bawang. Pag golden brown na yung bawang, ilagay na natin yung sibuyas. Pag luto na yung sibuyas, ilagay na natin yung kamatis. Tapos i-mix lang natin, guys. Ilagay lang natin ang asin at saka paminta. Kunti lang ang asin ang ilalagay ko, guys, kasi maglalagay pa tayo ng patis. Kunting bitchin, optional. Lalagay na rin natin yung bell pepper. Pag medyo lata na yung kamatis, maglagay lang tayo ng konting tubig. Mga kalahating baso. Takpan lang natin, guys. After 10 minutes, ilagay na natin yung sitaw. Takpan ulit. Haluin natin paminsan-minsan. Tikman lang natin, guys, kung ano ang kulang. Kulang ng kunting patis. Kunti lang, mga 1 kutsara. Tikman na natin ulit. Ang sarap. Pwede na to, guys. Luto na. Patayin lang natin para hindi malata yung sitaw. Ayan na, guys. Luto na yung niluto ko. Salamat sa panonood. Please subscribe my channel. God bless.